Isang pagawaan ng lumpia wrapper sa Baguio City ipinasara dahil sa isyu ng sanitasyon. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Ipinasara ng lokal na pamahalaan ng isang lumpia factory sa bahagi ng Hilltop Market sa Baguio City dahil sa kawalan ng business permit at issue sa sanitation. Una rito, nagsagawa ng inspeksyon ng Environmental Health and Sanitation Division ng CHO sa lugar. Dito na-discover ang iba't ibang paglabag. That is a joint operation again with our licensing kami and our Public Order and Safety Division. Ipinahinto rin ang operasyon ng isang pagawaan ng taho sa syudad dahil din sa issue ng sanitasyon. Anumang oras ay pwede namang magpatuloy ang operasyon kung tatalima sa mga umiiral na sanitation code. Ganun din sa pagkakaroon ng business permit. Alam naman natin seryoso po yung ating LGU sa pagpapatupad nitong mga requirements na ito to make sure that you are compliant with all the requirements at isipin din po natin yung kalagayan at kapakanan ng ating mga consumers. Patuloy ang pag-issue ng lokal na pamahalaan ng notice to comply sa mga negosyanteng nakitaan ng iba't ibang paglabag sa kanilang inspeksyon. Sa oras na hindi tumalima, sunod ang pagpapasara sa kanilang mga negosyo. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.